Sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano magbayad ng Pldt bill gamit ang CLIQQ App. What's up guys, so welcome back to our YouTube channel. For today's video, pupunta ako sa 7-Eleven kasi magbabayad tayo ng Pldt bill natin. So sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano magbayad ng Pldt bill gamit ang CLIQQ App. Hindi sila makaprocess yung 7-Eleven dito sa amin kasi wala daw silang internet connection. So wala yung barcode natin na ginawa. So ang ending sa MLD ako nagbayad ng Pldt bill. Ito ang resibo na ito pa yung resibo na doon ako nagbayad sa kanila imbis na sa 7-Eleven. So that's it for today guys. Thank you for watching, and please don't forget to like, share, and comment, at hindi mo na mag-subscribe sa aking YouTube channel. See you on the next video. Bye!